Oh my gosh. Hindi ko na masara. Shake well kasi. Hello, welcome to another vlog. Naisip ko lang na i-vlog itong araw na ito. It is December 8. Tapos holiday, so walang pasok. Kaya naisip ko, mag-update na lang ako ng resume ko. Tapos magme-makeup ako kasi gusto kong palitan yung picture ko dun sa resume para updated. And so, mag-get ready with me tayo for this vlog. Ayan, kukuha lang tayo ng makeup dun sa aking lalagyan. Kasi nandito siya sa drawer na ito. Nandyan yung mga makeup ko. Tapos yan, dalawang layers. So, unahin natin ang foundation. Ito na lang siguro yung gagamitin ko. And then, for concealer, ito tayo. For mascara, ito na lang. Lagyan din natin ng highlighter. For lipstick naman, mag-colorette na lang tayo. Ocean and Emma. Ayan, tapos pipili na lang ako mamaya. Kailangan ko rin pala to for may kilay. Kailangan natin to. I-review ko na rin tong Miss Bella PH. Pang kilay. Ito, pinili ko to eh. Ito, setting spray. Okay na yan. Let's go. Tingnan niyo, pinawisan ako. Yun pa nga lang yung ginagawa ko. Ang pumili ng makeup. Ang init. Grabe. Maglilinis muna ako ng face. So, toner. Kung meron kayong naririnig na parang helicopter, yung electric fan ko yan. Ito yung moisturizer na ginagamit ko. Wala kasi kung proper skincare routine, so sachet na lang ako muna. Itong eye white Korean na to, mararamdaman mo na parang meron talaga siyang oil. Unlike yung isa, yung aqua moisturizer, yun talaga parang tubig lang. Parang mas gusto ko yun. Although ito, okay din naman siya. Pero kapag mainit, parang hindi ko siya marirecommend. Especially kung pawisin ka. Ako kasi pawisin ako. And hindi ako mahilig sa mga ma-oil na products. Nararamdaman ko kasi talaga yung pagiging oily and nalalagkitan ako. Ito yung gagamitin kong applicator. Velvet siya. Tapos, babasain ko muna. Ever Bilena All Day Liquid Foundation. Tapos Oriental yung shade ko. Ang daming extra. Sayang. So, our base is on. Alam niyo, lagi akong nasasabihan na mukhang foundation day kapag nag-makeup. Kasi yung skin ko naman talaga kapag nilagyan ng makeup ay halatang ni-makeup. Tapos sasabihan kang foundation day. Malamang naglagay yung foundation eh. Tsaka siguro preference ko na rin na medyo kapalan ang foundation ko dahil nga yung skin ko ay madaming pekas. Yung kilay ko, hindi ko na yan ginagroom. Hindi na ako nagbubunot. Kasi nakakatamad.
take my whole life through, but I can't help falling in love with you. Eyeshadow naman tayo, and ito yung gagamitin ko from Colourpop. Ala, ang warm nung contour ko. Bakit? Oh my gosh, patapos na guys. Lipstick na lang. Colorette. Shake well kasi gigil na nag-gigil. Ang ganda, diba? Parang peachy emerald lang. OMG, bago ko pala makalimutan ng lahat, i-review natin itong Miss Bella PH Velvet Beauty Sponge. Alam nyo, okay naman siya. Hindi siya yung katulad ng ibang sponge na sobrang nag-e-expand. Ito, medyo maliit lang yung in-expand niya. Kasi, ayan no, kasya pa rin siya sa loob ng kanyang lalagyan. And ang napansin ko dito, okay naman siya. Maganda siyang ipang-apply and hindi niya sinisip-sip yung product. Ito, hindi aksaya yung product sa kanya. Tapos maganda rin yung pagkaka-spread niya. Even yung pagkaka-blend niya dun sa aking foundation. Pero medyo nakakapanibago lang talaga yung texture niya. Kasi ayan no, parang may mga microfibers. And kahit na binasa ko siya, yung pakiramdam niya kapag ginamit mo siya on the face is dry. As in, walang bahid na parang may tubig siya. Ito, hindi mo mararamdaman na damp yung sponge. Kaya medyo nakakapanibago, but overall, okay naman for me yung performance niya. Nagamit ko siya for foundation, for concealer, and also for the setting power. Overall, this is a good sponge. Pero yun lang talaga, yung texture niya, hindi ako sanay, but I'll give this 7 out of 10. Yung buko ko pa pala, hindi ko pa alam kung paano ko gagawin. Magbibihis pa pala ako ng medyo parang corporate attire. Oh my gosh. Hindi ko na masara ang aking polo. Ang sikip bench. Oh my goodness. Ang taba-taba ko na. Oh my god. Pumuputok siya. Wala. Shit. Oh my gosh. Eto na lang. Hala. Ang sikip na rin niya pero mas okay naman to. Ayan na, ready na ako. Ang pula ko naman dyan.
gosh, na-connect na. Tagal. Ang cute ko dito. So, ayun na. Tapos na ang aking picture taking para sa resume ko. And feeling ko, it's good to update your resume every year. Kasi syempre, every year, may mga bago kang natututunang skills. And if napagdesisyonan mo na mag-move forward for your career, diba? At least, updated lagi yung resume mo. So, there you go guys. We have reached the end of this vlog. Ayan, nagbihis na rin ako. And sana nag-enjoy kayo. Hindi ko alam if bet nyo ba yung mga weekly vlogs na ganito. But kahit ayaw nyo, ipopost ko pa rin sila at i-upload ko pa rin sila. So, ayun. Thank you guys for watching and I'll see you on my next vlog. Bye!